Yes, ma'am, sir, kain po tayo. Nagluto nga tayo ngayon ng tinolang native na manok. Pag native na manok nga mga ma'am, sir, hindi tayo gumagamit ng chicken cubes dahil malasa talaga ang native na manok sa sabaw. Naggisa lang tayo ng ating sibuyas, bawang at luya mga ma'am, sir, tapos yung ating chicken na native na pinikok natin kanina. Wala pang timpla yan, kaya naglagay tayo ng patis at black pepper. Pagkatapos mga ma'am, sir, lalagyan po ng tubig, kailangan lubog na lubog, saka ipe-pressure cook for 30 minutes para sure na malambot. Pagluto na, lalagay na po natin ang ating papaya at timplahan ng asin at antayin maluto ang papaya. Kailangan fork tender na, tapos lalagay na po natin ang ating dahon ng sili. Tikman at timplahin according to your preference, so nagdadag ako ng patis at asin. At pwede nang iserve yan, yun lang mga ma'am, sir. Maraming salamat. Enjoy!